Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito naman po tayo, Alexander Lexter Jules. Maghahatid po ako ng magandang balita po sa inyo mga kaibigan, kapatid, kapamilya. Pero bago po yan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel po, kung hindi niyo po ako subscribe, subscribe nyo na po. At saka tap nyo na rin ang bell mga kapatid para ma-update ko kayo sa kung ano man ang mga nangyayari sa loob at labas ng bansa anytime, okay? So, yes, tama po kayo sa narinig niyo. Isang magandang balita po ang hatid ko sa inyo ngayong umaga. Ano po ba ang magandang balita? Ito po ay ang balita na bukas na po ang paliparan sa Ninoy Aquino International Airport. Yun nga lang, inbound lang po muna. Pero magandang balita pa rin po. So, sinasabi dito, i-resume na, magbubukas na po ang inbound international flights sa Ninoy Aquino International Airport bukas, Monday po. So, starting on Monday, lahat ng inbound, international, chartered, and commercial flights will be allowed to land at Ninoy Aquino International Airport or NAIA sa kanila pong assigned days. So, hindi po araw-araw merong international chartered flights and international commercial flights. Meron lang pong nakaschedule na araw para sa kanila. So, kailan po lalapag ang inbound international chartered flights? Ito po yung flights na pili lang po ang nakakasakay kasi mahal po ito. Kasi ito po ay naglalaman lang po ng isa or dalawa or tatlo na kasamahan ng isang pasahero na makaka-afford po ng flight na yun. So, para lang po ito sa mga kaya at may mga mayayaman po. So, ito po yung tinatawag na inbound international chartered flights. Kailan po ang lapag nila? In a notice to airmen or NOTAM released on Saturday, pinalabas po ito noong Saturday, Sabado po, the Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP, nagsabi po sila na lahat ng inbound international chartered flights would only be allowed lang silang lumapag sa araw ng Lunes at Huwebes po, provided dapat mag-secure po muna sila ng clearance from the Department of Foreign Affairs and CAAP para po sa slotting po ng lapag nila sa Philippine Airport, sa Ninoy Aquino International Airport. Bakit po ganun? Kasi hindi po pwedeng basta-basta lang silang lumapag sa Philippine National Airport. May slotting po, may schedule po sila. Kung hindi sila makapag-secure noon, wala po silang rason na lumapag sa Philippine airport. Okay po. So, kailan naman po ang commercial flights? Ito po yung pinakaantay natin mga kababayan. Kasi may mga Pilipino po na gusto nang umuwi. Kaso nga, kasi diba natanggal sila sa trabaho or kailangan nilang magstay sa bahay muna kasi sarado pa yung mga establishment kung saan sila nagtatrabaho, sarado po. At yung iba gusto nang umuwi kaso di ba walang inbound. So ngayon pagkakataon nyo na po umuwi, kaso nga lang may scheduled flights din kayo. So ang scheduled flight ng inbound ng international commercial flights, allowed lang po ang paglapag ninyo sa Pilipinas sa araw ng Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado,
at Linggo. Provided na yung airline na sasakyan ninyo ay makapagkuha siya ng approval from CAAP 48 hours bago siya umalis sa point of origin niya. Kasi po, meron din po siyang slotting or scheduling ng schedule ng paglapag niya sa Ninoy Aquino International Airports. So, malinaw po yun. Kailangan 48 hours before aalis ang eroplanong sasakyan mo, dapat meron siyang approval, makasecure siya ng approval from CAAP para sa kanyang slot ng paglanding niya, paglapag niya sa Ninoy Aquino International Airport. Bakit? Kasi po, meron lang pong allowed na 400 katao ang dapat lalapag sa isang araw. Yan po ay lahat po ay dapat Pilipino lang ang dapat lalapag. Walang foreigner na allowed. Okay, malinaw po yan. Tapos, yan po, syempre dahil sa pandemic, kaya limited lang muna ang inbound. Wala pong outbound, mga kaibigan. Inbound lang po. Ang pwede lang pong lumabas, pumasok sa bansa na walang restriction, inbound, outbound po yan. Pwede lang po itong mga pinipiling pwedeng lumapag at umalis ng CAAP. Ito po ay ang ferry flights, cargo flights, air ambulance and medical supplies flights, flights experiencing emergency, government military flights, weather mitigation flights, maintenance flights, and outbound ferry flights. Cargo flights with passengers as authorized would be unrestricted and would not be covered by the NOTAM. So, pwede lang silang lumapas at pumasok ng bansa kasi allowed sila, kasi kailangan yun ng bansa. The restrictions, which will last a month or until June 10, would be implemented at NAIA only. Ito po ay sa NAIA lang. Hindi po kasali yung ibang international airport ng Pilipinas. Kasi meron din po silang kanilang sariling restriction. Okay po. Ang passenger-less planes. Ano po yung passenger-less planes? Dahil po sa COVID-19 problem, sinuspindi muna yung commercial flights. Wala munang inbound commercial flights na dapat darating sa NAIA within 1 week from tomorrow. Bakit po? Kasi ina-arrange nila yung test, quarantine, and accommodate Filipino arriving from abroad kung saan nila ilalagay ito. So, wala muna. Isipin nyo muna, dapat huwag kayo magpa-schedule within this week. Kasi sabi nila, babasahin ko to English to. The Department of Transportation, upon the recommendation of the National Task Force on COVID-19 Response, earlier suspended inbound international commercial passenger flights at NAIA for a week as various agencies rushed arrangements to test, quarantine, and accommodate Filipinos arriving from abroad, mostly overseas Filipino workers displaced by the pandemic. So, 1 week muna mga kapatid. After 1 week, pwede na tayo magpa-schedule ng ating flights. Ang pwede lang pong lumapag na inbound, mga kapatid, ay yung passenger-less planes. Sa NAIA po yan. Sila lang po yung eroplano na dapat walang lulan at kukuha lang sila ng pasahero sa Pilipinas. Okay? Pero hindi sila pwedeng magbitbit ng pasahero at dadalhin sa Pilipinas. Sila lang po yun ang passenger-less planes ang tawag sa kanila.
outbound sila, hindi sila inbound. Under the rules earlier set by the Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, the only persons allowed to fly into the country from abroad are Filipino citizens, their immediate family members, aliens with Philippine permanent residency visas, and foreign diplomats. Aside from that, wala po muna. Sila lang po ang pwedeng pumasok. Pilipino, kapamilya niya, aliens na may Philippine permanent residency visas, yung mga pag-asawa, yung mga negosyante ata, na meron siyang permanent residency visas and foreign diplomats. Aside from that, hindi kayo pwedeng pumasok sa Pilipinas. Okay? Kung may boyfriend ka, gusto mo dalhin sa Pilipinas, huwag mo na dalhin sa Pilipinas. Hindi rin siya makapasok sa Pilipinas. Babalik lang din siya sa kanyang pinanggalingan. Okay? So, kung may gusto kang betrothed ka na, mapapangasawa mo na siya, gusto mong dalhin sa Pilipinas, hindi mo na siya pwedeng pumasok. Kasi wala pa siyang permanent visa ng Pilipinas. Okay? So, ikaw lang na Pilipino pwedeng umuwi. So, yan po. Klaro po. Ulitin ko po ang schedule ng flights. Inbound international chartered flights are allowed to land sa Philippine airport, sa NAIA, sa Ninoy Aquino International Airport, provided na meron siyang clearance from Department of Foreign Affairs and CAAP for slotting purposes. Ang araw po ng paglapag nila ay Mondays and Thursdays lang. Commercial flights, international commercial flights inbounds, pwede na rin po silang lumapag after 1 week, provided na nakasecure din po sila ng approval from CAAP 48 hours po yan before ng pag-alis ng eroplano nila from the point of origin. Ang araw po ng paglapag nila ay Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado at Linggo. So, kung gusto mo umuwi ng Pilipinas na kabayan, kasi na-displace ka, natanggal ka sa trabaho, at wala nang susustento sa'yo dito, sa labas ng bansa, gusto mo na umuwi, alalahanin mo, 1 week pa muna bago ka makapagpa-schedule ng flight mo sa ticketing office. Pero before that, kailangan check mo every now and then kung wala bang problema ang flight mo, hindi pa siya canceled, hindi pa siya rescheduled. Kasi nga dahil sa slotting sa Pilipinas, meron lang siyang dapat 400 katao na i-accommodate every day. So, kung yung eroplano mo ay nahuli ng schedule, nahuli sa pagkuha ng kanyang approval from CAAP, so, for sure, reschedule yung flights mo. So, make sure check your airline before leaving the house kung may flights ka. That's gonna be 1 week from now. Okay? And yeah, yan na muna ang ating good news para sa ating mga kababayan, para sa iyo kapatid na gusto kang umuwi. At sana matandaan mo yung schedule ng flights mo. Alalahanin, OFW, meron kang Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado at Linggo para umuwi, lumapag sa Pilipinas. Okay? And yeah, pasalamat tayo at pwede na tayong makalapag sa Pilipinas, pwede na tayong makauwi at makapagpa-schedule ng flight. So yan lang po ang good news na bitbit ko ngayon. Sinasabi ko sa inyo, Alexander likes the juice. Pag hindi nyo pa po na-subscribe, subscribe nyo na. Pag hindi nyo pa na-tap ang bell, tap mo na rin ang bell para ma-update kita sa kung ano man ang mga balita sa loob at labas ng bansa na apektado ka. So, Pilipino, laban lang. Hanggang sa muli. Bye-bye. Hellcat.